Masaya ka ba, kabisyo? Gaano ka kasaya? Uy, hindi siya masaya kasi walang pera. Oo nga naman talaga. Ang hirap maging masaya kapag wala kang madukot sa bulsa. Pero yung iba, kapag may ibang dinukot, sumasaya. Kasi merong pla-pla. Ano yun? Yung pumuputok daw. Oo, pa-fireworks display. But anyway, kabisyo, sabi dito, ang happiest countries in the world, nangunguna raw po dito ang Finland. Pumapangalawa ang Denmark. Ang pangatlo, Iceland. Pang-fourth, Sweden. Pang-fifth, Israel. Alam nyo ba kung pang-ilan ang Pilipinas sa mga pinakamasasayang bansa? Ano? Hindi naman tayo kolelat. Ang sabi sa World Happiness Report 2024, pang 53rd daw tayo. Out of 143 countries. At least hindi tayo pang 53 out of 54. Kita pa naman sa mga social media feeds natin na mukha namang masasayang Pinoy. Pagdating sa kalokohan, gorang-gora, ang galing-galing. Pero kapag seryosohan na ang pinag-uusapan, wala nang maiambag. So, kabisyo, ang masasabi ko lang talaga dito is ipagpatuloy po natin ang pag-spread ng good vibes, positivity sa lahat ng mga kakilala natin, sa mga lahat ng mga kaibigan natin, sa mga kaanak natin, sa mga mahal natin sa buhay. Kasi nga, ang hirap pong mamatay ng malungkot. Yun agad, diba? Nakakaloka yung iba kapag titingnan mo sa kabaong. Ay, kabaong agad! Pag dinino mo sa kabaong, parang pinagsakluban ng langit at lupa. So parang, alam mo, ako, ang gusto ko talaga peaceful death eh. So gusto ko yung kapag umano ako, may makikita ako doon sa kabaong, parang ano siya, yung nakangiti ako ng very light. Gano'n talaga pinag-uusapan. Wait lang, knock on wood hindi ko pa time. Masama po akong tao. Hindi po ako kukunin agad kasi yung mga kinukuha ni Lord agad, yung mga masyadong mabuti. Pansinin ninyo. Kaya nga yan ang pinapayo ko lagi sa mga secret file sender. Sabi ko, huwag kayo masyadong gumawa ng kabutihan kasi kapag gumawa kayo ng kabutihan, kukunin kayo agad. You know? De, biro lang. Biro lang po yun. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chua, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, your boss, princess, DJ Rocketera.